tawan-tawan. Darpaan na yamanan yan na tarambisa. Tunay mana darpa tawan-tawan. Darpa tarambisa. Sa kabaw. Kadaon siya ka. Nadaon sina ka. Nadaon si karumang ka. Nadaon sa mga pagaling ka. Nadaon sa mga mata ka. Nadaon sa mga tumanay ka. Nadaon sa mga bulayo ka. Skabo. Kadibay, wait ako ng mga tumanay ka na. Hindi siya ngayram sa dudula. Pinggaga ko takayran na may abubod ka. Biyong ko pumusa ngayran na. Napinggaga ko takayraman. Nasukin yung alira ka ko kubur. Na inisanggar kayran ko sa dirbo kubur. Lagi ka niliyop kayo layo. Nadinindingali ang kaya na miya ko ka mapia na imanto na latest na dindingali na siminto pa. Ha? Naya pa na style yan na napakasisilo ay no? Apa yang mau ya kan no way ubang magba o baka nagbag napanik ka sa walay niyo. Sabi ang katakan ako. Allah, dinindingali ang kaya na yang miya ko ka mapia. Nawaya no kaya dinindingali ran na kami abubun ka na liya pala patira. Natiang butang punang kairampan. Nagira pa kau kita ko sa kasandagan na tanto, nagira din silang di ikakriya. Tugas ka nga siya. Ano niya kamu? Yes, wow. Labo mo mong ila niya tayo, natako lang mo mo. Ito nga na guna. Tapi kusi ilang nagiswi ma'am, niya nagawa ng istorya. Diba, pakagpun ka. Tira na yun, wariyo to api aki miya neta nasa sa dalam. Pero di ba nagitog na lang, api ang makagpun ka ma'am. Ay na, api ang magpun kayo na naman. Niya nagawa na tutul. Nari, niya nagi, wallah. Hey, darpa na natarang bisa. Sudah sukiat tambu-tambu niran na kami ako ka mapia. Niya niyang kaya penuh, goodbye. Katawan na ginawa. Matago piya kata ko, kay nawa kay Ramso. Kaya si karo mga mambuam, kata ko rin mga nadigan mga tigran mo, nadap mapanok, namiyaw na dumalay. Kaya yan na. Kung namiyaw na kanta yan. Siwanan na na. Narigari daw. Palesiran niya lingo. Buwan na niya si masukin ito ba nasa kataw kaya namin tiling baga. Mga tao nakano doon, talabido na kasi ako, talawa ko si Igawi. Kagayam niya tayo siya, napkababayan na. Kagayam niya tayo siya na, napkababayan na, kasi ako din, badan. Kung bukod na kaya nabod dunia, nanipong ko kaya sa butang, natama na yung nadak niya si Makano. Kaya para kaya ko nawala, kaya si ninilabong ko, supiling mo tuwa, namata nga di ko makaraw Kore kayo, di ka lang minumaptero. At yung di ka pa nga sa mong kore ni ko, ano? O nilipaguno, ikaw pangulo. Dahil nakatawa na, buwan mamumuto. Kamalawan dahay, di mo sinipagagala. At yung ipagkalang ka mo tao pa sa piyaki, nung okay aribo. Mga ta, labod ka na pakawataw-tanan eh. Kaya nung alitut nga siya, labod mo siya nga. Kaya ba't ka, piyadi ka mamakalog sa marata, basa na mga ilat. Tanga tong may musi sa upas sa katawin na bodo sa ginutan naman. Ari gari, yakip ka ng kautonet no mga pamiga. Allahu Akbar. Kaya parate ako rong dari napi ang gulaw-law to kad mabuha kaya buga marangaw ako mabu. Ang naki mabuha tanda bidola ka. Api ang gulaw-law to. Nabunda tigang nandi ka primo niya na mga nagkakapunan ako rin. Takbo. Namakaw mga sawarin na sa tingman na napas ka. Inaway niya pagti arwah ko. Kaulit ka arwah ko. May nagawa ka niya. Nari benar. Allahu Akbar. Nari, sama ng mga ulit mo Allah. Pero man ako buhat, hindi ka pa karaw niya sa kwarto. Mangorok, siya ka nung matanggusan na. Pagay iba ka dapat din. Kore mo, siya ka nung tinasul, doon matanggusan na rin. Kung nga siya tingin na uli ang kabarong ipapang ako man si May, ay nakatawar, nagkutano ako sa rata ginawa. Pagay iba ka, sekretor na ako, ang kasi kang may wanda. Nariyan niyo ay, manulit mo lang, patot na ikalang tanuan. Inutuarele, Peter wang na magatos ka porsinto ko katawi ko nun ito na ni, kasi nabuka ako bulanan, last tayo pagawin ng rano. Alem, tonon, yang ka na nakubor, naginang ka ko agugud. Ibarat yan na panggugudan sa kuburo ka, baka niya sala. Ikaw ko agugud, iba may kaadnay kubur na di gugudan. Kay kubor, Congressman na gobernadoraya,
Presiden tia Allah kapia presiden dia bina naman dah. Abo kan nak bugud dah kan mai lai. Kore-kore tapi yang benar ko bugud na sa tanong mo da posisyon niya. Hey kobor kanang ka kada to iya. Nare, kumasay taro, mga uri panawala. Totoo sini wadiang kaya kapambagay tanong sang lalagi daya pakay ng ka. Nakati ang mga buruang na Ngayon kaya kapagaw kita ko ron na pagpagin ng kakalay ko ginawa ko. Pagpagin ng kakandakano. Kakano-kalwa tiga ka na baso di madadama. Nauban pagkalipati suwadama. Na adang pagkatadami. Nauban pagpakalugaw mga urit no laso di kapadadama na adang pagpakaluto. Ako masulitan, may alwer ka naman buruang na Isa ay pagawitan mo kan nang sambayan. Namya naging ng doktor na. Masage kada dia mau kada sambayan mo. Kama sagi-sagi pa na ini kalakiran sallallahu ta'ala. Andi kaya nagira sa amin Rasul bilala hayya 'alas salah. Tunay man ang hayya 'alas salah song kano ko sambayan. Kaya kata kaya sa butay na magtago kayo. Kaya ini kalakiran na masjid. Miya kaysa na, nas yung mga uburuang na yun. Na pumalino to ko, tali tamama. Kaya mga pasada ko, naisip na ako. Di ginaalay, mat na paraisa kan. Nakaya na ba tamukti? Mo inis mo lang ng buruang na tiyan nosto na, naba kumukti. Uwi na tiyan na, isip na kanto, katawi ko. So katawi ko ron, natirong ko. Naubangan ni kagaga, na ipangingisip ta. Di ginaalay, babas di ka pa kaya, sambayangan sumyatay sa masjid. Anak makatatang ako buruang, kaya may tatang nga natiyan na pa mana. Kaya si isa haram na sambayangan ng sumyatay. Kasi di ka pa kaya sa masjid kami Kaya kuwan na tiyan ni nawagtiro Tingin na alay, mat na tingin na miyatay sa'y madami. Nakagitingin na pagwitan sa masjid ka, sambayangan ron, ada yung suwali. Ganyan ba tiro ng tawa aling? Gatingin niyo, ganyan pa isabay ni sa masjid. Na inuman mo kati ang mga buruak na yun, na inuman mo kailangan na basta adai ka, preacher ka na, malaki sa klaver ka mo. Ito na yung mismo ka, yan na pagilay mo. Oh. Tinatunag si pagilay mo alin. Tidwi si mambuti ka kanong yung utas yung bayangan niya sa masjid, pagit sa masjid, nalis yung bayangan na. Ganda tiyan, goto alin, ngayon yan daw pakiwit, nga di niya gato na masjid. Na yung mabuti ang napiyon na, di niya gato na masjid na, matang pa, nakauya-uya, nagtipo. At tigin natin pagwit na ko, sana di awalip si bayan. Ay dapat yun. Namya kasi nga ang utami ni Sirano, at hindi na gusto tiwala urma. At yan ang naging tira ka, no daw. Na mga urip na wallah, pero man ang kubo, yan kaya pangatuto na tanong na, dito na sirat no ng kaya Arian. Ang utatiga ka na, kabasan nila ka no, naging kami umagari. Kaya pa pilas-pita mi, hindi manok na yung ito daw na si Haji Lia, niya kamong rano, na miya bagod. Nakatit na nga barangay Chilwoman, na sirat yung mga luluta ka na yung ito si Gagi niya kabanto. Yung ito mga pamilya niya na, na tutungan niya tanong banasan tanong wala, na ino ka ba tanong di galad, di tanong di mga tutuna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Balasan wallahu ta'ala sa miya kadang-kadang lamabya agi nga iya pagariakan naguskan umanggu miya mamakin na gimanto. Benda sama dia na upamakuan na mata nga saksi usual lah. Kagi nga iya kaya paguras ka na tumunakan na udah kaganda ka na missing pergi. Kububaya mo. Kapkin dia korka. Nana dia enggak ya kia pasade. Nah insyaallah namanya palun ini so balas. Apiter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang kutua manga tawa milimud ayak alilimudiran nana dia mutatanda dem si wala si ku kapasadian na adna pakapterun wala apterun kirana kumu magfuran lakum pamanindagkan dengarin nila ang kanu wala waqad budilat sayiatukum hasanat nagusab na rakyat sambiin su mga rarata mga amal yun sa mga pipiya susama niya narin nila ang tanong Allah subhanahu wa ta'ala nakagiri nila ang tanong wala na eta tarusad na gyuto saya kita tarusad nun na so
di siya episode yang apa magagaw ba niyan awai dudu suwata yan dudu so pamilya niyan kamata ang sibiran niyan ada kelaki yang gulinganan na YouTube kespa yan na pia na marano to yung ta kaya pakaliw niyan sa kuno sa kada kalapos mo sa yung kutua at natiyari maunwa Allah ta'ala na kada kalamambu bala sama pihak keparuli o mia patag tiari mawala nanti na awal wina na sarata aya syarat na gitu tapi teru Rasulullah igira ko mia kadar pakano ko di bekarat nagugian ko tua mia tay na yan ninyo diteru na mga pipya final malaikat ayu aminu na alamat taqulun kamata na suma malaikat na pagamin nila naging tagi ninyo di tetaron na lagi deh na umiuk Allah Ta'ala na gin kaya miyang lola tanima do na pagkaparulero na gin kutua babay niyo wata iyo loksiyo tiari ma Allah Ta'ala ang kota pagkatalis mo sa gin utako ba niya ako sa katanungan mo din insyaAllah na miya makakwatan din sa balas ano gid na aya patirong ko na gin kutua sudi mamang usiat na maluyubu bagile na gupuna kaya katawi ni ron na di mamra di ganurub kiswaswa so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya kay saman na miya kasulit si sa ang kota pelepengan sabake anu dun susabot ko mga sahabat niyan na maka mga tatanong di dan di kapakatero pepsingasiran na ya pitero yang iran na tigin na law aksartum tikraha di milladat pamakabukas kanu na pagkadagalani wa katatad minyo si saging kanan na minasa panantaman na lasagala kumama kuntum fi na madakano saging ay masuswayo wala ba kayo itong atiran na ayamang gulolan yun na makagulo karumod sa madakal. Naninuan yung ngayon pilipas ni Wagisi. Saya? Inilay ba na kaya guru kami? Na kata di guru mata umar. Sama niya na malalay ba na eh. Begitu ko na kanagyan na pagariyak na board member. Na dia ke rumah tak umarang balasan na lulang nolo tala sa mapya na sampai ni wagingan na piyang natrakan waging kaya mga bangsa niyo asakan na siya ko pada ko di niya na ipagarataan ka umakasagad ka nun siya kaya pelatangan nun na may liya ka sa kanun na pagkautan na ka sa kanun na pagkainom na ka sa kanun di ka nung makaot ka nagalabag yun napakimita na ka sa kanun sa mainom yung upama kumarante alungan nati kagiya so tungan na yung na miya naman na marsa kaya pakasungyan ka na natian yan na hindi ka pagkainom sa kape yung uta sa katawa ko ba yatigin na ya Rasulallah na siya tigin si ina namin at na aya kagada ko rin na upama ko Luto ko makapasura na sisid ka. Na upama kung pakasid ka ako, pagkakuha ko rin sa pagkakuha sa balas, di ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maaway. Pagkakuha sa balas na pagkakuha ka pa sa balas. Na nagkado na yung buno ka rin. Yung buong tadi rin di ka terwa sa tingin ang tating Rasulullah, waitin yung sa pamilya o Jafar sa panganangan ka, niya kataling mangiran so, makatatamang na yung mataan na yung kutuwa hadis na tabi ko tala na siya isang tapagan na yung kalalata kaya patay yung kutuwa tao kaya tiyo din na yung kutuwa kapalabagan nun na namiya pasad na tipagwitan ka pa na sorry sa mga loks na nasasabutan nila nun to na ikikidira nun na katabangan nila sa mga lulot din na kaya sungan ng tao aba di maawin sa tabang yan nalalawan na niya na yung kutuwa itibang yan sa yung tao na sa kapanang tatigiran na giinat kenapa nutu tigira nu babisita ka tomitibo gina diega nada tigira malu yang ingan na nakatibo aku ka diega ana ya katiru akan ro na ditu mata usabasa abasa tu abranaw na aya arabikian na ta'zir na igira daw na tominibo na igira gagawin na mindiega
na namun tu na palian tu bisita na Rasulullah na isusubuyan aging kutua di kasi kasakawa sa aging kutua bisita. Okay, teruan yan doon natin naman ka na yung minubillahi wal yaumil akhir sa tawa paparatihan yan suwala uswaluman na mauri ipaginom mo sa kapiyo na falyukrim dayfahu na kasakawan yan so bisita niyan. So tumitibaw ang sumindi na palian no to bisita aging kutua mapapantag. Na ayam mampu sumuru agi utataw na kap di pamana di rundi teru na kasi beraki ni ka beuna imiaw na dito anu tawan atau tarui pegantu dugun na takziah kagi ti mana takziah agi muta di rundi ka teru asam ta kapaka saberian nagu pupumangni sutaw si ikwallahu taala sarila anu walla agi muta tiari ma'u Allah di tarundi ngegelebak sama galabag na gutero sa mga pipian. Nagigay lagi dahil namin ang pamikira iyo mga pada, mga ulama gue di mana ada pernah diimbayong ka. O miya patay. Nana, may nisambiyo na ya, na mapinya amal. Mapinya amal. Natikira na, bida. Swaldaw tala na sote. Bida giyong utaka tutut sa ilma, giyong utaka paganad. Sote swaldaw tala. Orang tanwagi wallahu ta'ala kakagi upunian na pagdagnaki siya man na ay katero yan rakan si man na sa Islam sa na taman ni man to na label di oro mataw man si sa Islam na aging kaya bida na si pagkaiden ko simba kenapa si ko mga adat paparangan tanwa ya mga Muslim buku kita niran si eko para terang wala ausu minitaling mau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tigi ma ang pagabida na mga pedah na inong malalay kan kenegagi nga ya dipilero. Tigi ma aswa tigi paka salman na tigi na nga ya 50 gawi magatus gawi saragon na so tigi so mini baga o miya pan tiari ma wala nakagia bunya tigin na mga watan sa mga darpa. Na natigira na ito na ikapakapsid ka tanuruman ang bata-bata. Tigira na bilang ang tanong sa 50 gawin, natuto na tanong ko to. Tuto na tanong, na makatuto na silang nakagia katupo-tupo. Kau man isa na diniyan buta gano diniyan mapakasid ka agi utanulot yan. Natira na tunapman. Amay ka magatus gawin man, natuto na tanong mo. At kira nito na utakapan na likudan. Na itmutwiran ito sa amay katira na wanaki. Amay ka giya. Era utatanong siya na umani sa akin na bunyan di pa kasid ka asas kanya mo. Gitu. Tira namin titalikudan sila sa giyong tawan. Gina ni, kaya paano tulala ka nun ama. Nito na rin tigin, buwan na karata ini. Aw nagiya kaya giyong utakya. Nakialaman, agyuto yung miyaswa na din nabuto karata. Kaso kapag kasidi ka kumitay na umiyog swaldaw tala na pagkatali mo maun. Sabi daw ito kami at alira ka na ginunta pagariya ka na kakain na ama si Diumala. So at tigin sumisi sa akin na pasi seminar. Nagitigin na ginunto isa ko seminar yan na di sila pumagana. Namiya ka umatigin si Mrs. na makawid sa lunch pack. Tingnan to na. Tigil na so gitu na so miya tayra na na-invitiran sa seminar so kuan kasi di ka kun nagiutawan di kun di malaman do pero ang akira na pamimikiran sila at hindi ka pa kay sa walayra na pa kay sa seminar ang tadi di ka pa kasid ka niya sote wala subhanahu wa taala so akisuan na kung tanong pang ni sa tabang din na kaya ni kabibida kaada tayo paparangan gimuta soluta sa malinde miya ka masaya malinde to niya kung masira siya, natigil na alim. Saka natigil na, tama ni Mantong na di munday. Malinday sa kapatagan. Saka natigil na, ilay na kasi na, watigil no, mada ini. Na miya deswi sa adi ka paka tutuna o bata-bata. Kaso man natigil so di pagkatali makulagi din na bausa lang ako, matutuan niya din. Na may ito ay atigin na pagkasababa sa reunion o
Pamilya, ako di ka pa kakikilalay. Lagi na tigil ka, ada ako makilalay ko siya. Lamia ka tuna kami sa balabagan. Kau to. Liang mana to? Lulu tami to. Namia kamu kami buka karuman yan. So karo si Siti. Liang naman to. Tuan niya mi buka. Tadi mga lok sabi. At yan na benar nanan. Nana so paparangayan na iya pa na hukuman niya si Islam na muhakama kekuasa hukuman agi mo ta paparangayan. Na so paparangayan na basta da masupak yan si iku agama na din na benyang karata. Penuh ba makayo si iku agama kami belo ya simba agi yung kuta paparangayan. Na umakasupak ang kuta paparangayan na miaga si isa agi yung kuta ka agamay. Na nasa man yan lagi na did na bone miya supaka. Did na bone miya supaka. Ibu mo tatigiran na ini paliw ga 2000 yung ginawa niya ng tadi niya kagaga. Fite pataronon so di nga kagaga na dia paliw ga sa ginawa nga. Apa yang nga makagagaga na tiga ginagkakakiyanan. Ay pagkagana ka nakapanag yung utama makagagaga. Sorry la tanong wallahu taala in behalf atigo mga English. Of the family aging kaya tiari mawallahu taala na penalamatan na miskan wake sa beribu-ribu panalamat sa kaya dan yung kapakan renon sa kami na beta-beta sa kaya kaya pakataling manyo kami at ay lang mga ading katawan na magadikan sa uyo na iya kamurahan liya man subhanallah nakaw to iman to panikan to kau ya kanun sa mga tungan ikab sagingan na mga baba misan kagi na nagraribon to ama masaw niyan na kabi agi sa ki kuasa ang na nagrarian na pagarian giuta si mama sa unian sa butik tigi yaman na pagarian giuta solo ta sa butik sis na dahil tanong wallahu taala gi kaya makatitigra di imamakin nagimanton na kataya Abu Abdul Wahid Sulaiman, Abu Ihsan Saumay, siya sa Saudi, agar yang niasir, Saprullah Batu Ahmad, Suraim Diguru, Salamat Kanu Salangun, ateh. Rilan tanwa ki wallahu taala, mada kataya di pengabibati agi nga mga pedian agi nga iya di sidi mentai wata imauna, si Suwari Arya Watayan, si Aniha Abdul Manan, si aki ini Salahuddin Abdul Ghani daerah ini apa mutula kagi pun sa kita paganya kaya pakalay ba kanon di pagilingiran so rila tanong lang wallahu taala na tarima anak tanong wallahu taala na kataya bitiniya sa nawaging kami akamura kan na una kyo ko paro na makan dua kan sekali nanti ka tatariman wallahu taala di bukan pendi makalalay karosi na ako ano kaya tanong araw ko ispatyan na yamin buong dahil sa nami Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ya Allah paginamir ka alilai kaming ka makapi kaming ka sa mga kadustan nami yang baba dan baba kada kapagapasan nami salir kaya Allah ya Allah paginamir kaya Allah swanda mga problema niyan na kami napakipagawa na kakilan sa na imati magaan ya Allah ya Allah paginamir kaya Allah sugil kami pangakara pangasasakit ra kami api ang tunad na susunan ni madkalog damiran na pamakabugrang kasiran ya Allah ya Allah lebih paginamir kana yang ayaw rin asa ba panay karili mo dami imanto na sisi kukuburian di midin katawan ni maulaulan yan nagpaminamer kauban na yan yung katarotopi ko kaya suasuatan yan nakanarila na kaun na bumapang kaun ya Allah sa mga pamilya niyan mga tumanin yan swata yan ya Allah busira ng bata-bataan na siya pang kasiran ya Allah sa ubad na bala murkat yung bapan ya kita susugat kakiran na angkatan kakiran ya Allah ya sambi na kaun na suranon gagaw limo kakiran ya Arhamar Rahimin ya Allah panginamer kay Allah so kinikulang bukin anu buku rasa ginawa na sambi kakiran sa miya kapiya-piya kiran ya Allah ya Allah kataw na miya sukubur na darupa na natamto malibutang natambingkar kami sa sindaw sukubur yan ya Allah ya Allah sukubur na darupa na napauludulod na panginamer kay Allah pakalida sangkar kami kusik sa kukubur ya Allah kataw na miya sukubur na darupa na napita man na namasinpit na pangabda
pedang kami sa kuburan ya Allah. Amin. Panginamir ka pa niya Allah, pakasirungan kami ko sirung-sirungan ka kumasadid na kesirungan ya Allah. Amin. Pakaligasang kami ko kanarakaan ya Arhamar Rahimin. Amin. Napakabantawang kami kumapo o kasurgaan ka jannatul firdausil a'la. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala khairi khalqika Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Dari mana tanwal lah, kau tu lagi muta si biti kata di pergi lebat. Pada sajaran wallah bagi muta imam makan nasi Imam Ali Bauduk si Samanila. Pada palia unai berkaitan Khalid Baudak siasi.